bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backner Secret File. Kumuha si Papa ng kulot na buhok sa pagitan ng kanyang legs. Hi DJ Rocky. Bilang malapit na ang Father's Day, gusto ko lang ibahagi ang nakakatawang ginawa ng papa kong malupit. Yes, magbibigay pugay lang ako sa papa kong malupit na the best. Itago mo ako sa pangalang Nando. At ito, ang aking SPG, as in Super Backner Secret File. Si Papa, siya yung klase ng papa na mabait, pero maloko. Joker kumbaga. Naman ako ang tangkad kay Papa. Yes, DJ Rocky. Bukod sa matangkad si Papa, pogi siya. Naman ako din yun. Pero hindi naman masyadong makuwento si Papa tungkol sa mga ginawa niyang kalokohan nung siya'y nasa kabataan. Kaya naman, sa tuwing nagkakaroon kami ng reunion, mas nadidiskubre ko ang katangian at nakaraan ni Papa nung siya ay nasa kanyang kabataan. Hinding-hindi ko makakalimutan. Nasa reunion kami sa side ng papa ko nang magkwentuhan kaming mag-anak tungkol sa nakaraan. Si Tita Dolores ang sumunod kay Papa sa magkakapatid, ang bumangka sa kwentuhan. Siya yung tipo ng tita na maraming kwento sa buhay. Cool lang. At higit sa lahat, kikay. Nagsimula na siyang magkwento. Sabi niya, sa kanilang 6 na magkakapatid, si Papa raw ang pinakamaloko. Kahit papanganay si Papa, eto raw ang pinakapasaway. Mga nasa 15 or 16 daw si Papa noon. May crush daw itong babae na hindi pinapansin si Papa. So si Papa, nag-isip daw ng paraan para makausap yung babae na natitipuhan niya. Kaya nung dumaan daw
yung babae sa harap niya, bigla raw siyang napatalikod at kumuha ng kulot na buhok sa pagitan ng kanyang legs. Pagkatapos noon, ay nagmadali siyang pumunta sa likod ng babaeng nakakrasan niya at bumunot ng isang perasong buhok sa babae. Di yung babae raw ay napalingon kay Papa. Tapos, inabot yung buhok na galing sa kanya. Diba? Kulot yun. At ang sabi raw ni Papa sa babaeng nakakrasan niya ay, "Te, patay na buhok ko." Tapos, iniabot ni Papa doon sa babae. Tapos, yung babae naman, kinuha rin yung buhok. Tsaka tiningnan kung patay nga ba talaga yung buhok na yun. At sabi naman daw nung babae, ay, patay nga. Sabi ni Tita Dolores, naikuwento raw yun ni Papa sa kanila. At dahil doon, naging magtotropa raw sila nung crush niya. At naging sila pa. Pero, hindi silang nagkatuluyan, kundi sila ni Mama. O diba? Ano kayang klaseng sumpa yun? O ano kayang klaseng budol yun? O baka kulam? Try nyo rin. Baka effective. Dampot lang kayo ng kulot na buhok sa pagitan ng inyong legs katulad ng ginawa ni Papa. Nang marinig ko yung storyang yun, napaisip rin ako. What if gawin ko rin kaya yun sa crush na crush ko sa school namin? Baka sakaling magkagusto rin siya sa akin. Sasabihin ko lang, "Te, patay na buhok ko." Pagkatapos nun ay dudugtungan ko ng, "Te, patay na patay ako sa iyo." Joke lang. By the way, patay na pala si Papa. Sumalangit na ang kanyang kaluluwa. Kaya pa, kung nasaan ka man ngayon, nagbibigay pugay lang ako sa lahat ng mga nagawa mo para sa amin, sakripisyo mo para sa amin, at sa mga jokes mong walang katulad. Happy Father's Day sa lahat ng mga papa dyan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Nando. At ito, ang aking SPG, as in Super Paganer Secret File.